Morning mga bros. Dito kami ngayon sa Shell. May short ride kami sa Katagbakan Twisties. Kasama ko Bohol Motovloggers. Hello. Motaku bros, subscribe. Motoseb, Bisaya Rider Motovlog. Saka Frank Jigs 99. Bro Dennis Sako in the house. Check. Check 1 2 1 2 check. All right. Take off na kami mga bros. Ano kaya mayayari dito? Chill ride ba kaya? Or buwas buhay ride? Yung lead namin si Bisaya Rider Motovlog. Gusto ko muna magpasalamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Dahil sa inyo kaya ako nagpapatuloy na mag-motovlog. Kayo yung naging inspirasyon ko sa pag-motovlog. Salamat mga bros. Frank Jigs 99. So sa mga nagpapa-shoutout po sa akin sa mga last videos ko, magsha-shoutout po ako mamaya. Paki-tune na lang sa video natin. Mga plant lovers yan, tingnan nyo, laki na halaman. Here at Barangay Tip-Tip, Tagbilaran City. Here at Manga. So mga bros, yung ride natin is Katagbakan Loo, no? So dito tayo dadaan sa Antiquera. Okay mga bros, andito na kami sa Antiquera. Dito kami ngayon sa Antiquera. May hinihintay kaming isang rider kasama namin sa Bohol Motovloggers. Init dito mga bros. Alright mga bros, lumipat kami ng pwesto kasi may init doon. Dito muna kami sa Yan Lin's Store and Bake Shop, Tambay. Ito yung mga motor namin, Ninja 400, CB 150, Sigma 150, 250 pala. Yours truly R15, Sigma, Burj Khalifa, Suzuki Gixxer, at saka ano to, T-Max? T-Max ata to eh, or X-Max, I'm not sure. Ganda no? Ilang cc kaya to? Alright mga bros, resume na kami. Plan namin is dadaan kami ng Katagbakan Twisties, tapos akyat kami ng Makaas sa Tubigon. So para hindi mabitin no? Kasi pag Katagbakan bitin eh. Let's go! Yeah baby. Naligsan mo bro. Nakila kagiro eh. Natamaan niya yung aso mga bros. Kawawa yung aso, iyak na iyak yung aso eh. Gulat na gulat ako mga bro. Nagulat ako yung aso umiiyak. Alright, resume. Buti naman walang masamang nangyari mga bros no. Lakas. Motoseb in the house.
mga bros, hintayin muna natin yung iba, no? Baka sabihin nilang scammer tayo. Yay! Higa! Alrighty. Stop ulit mga bros. Stop over muna kami dito. Hindi ko alam kung anong lugar to o barangay. Solid kayong view rin, no? View kayong view, oh. Ganda ng views mga bro. Ang solid. Ano, may isla doon. Dito na kami sa San Isidro. Stop over muna kami kasi hinihintay namin si Bisaya Rider Motovlog. Ulan na naman. Fly. Abtan, ulan eh. Alright mga bros, minalas kami, no? Naabutan kami ng ulan. Buti may ano dito, parang waiting shed. Dito kami sumilong. Hi! Dito tayo sa Manga mga bros. Tayo kakain ng lunch. Pungko. Ito yung restaurant nila Smutako mga bros, no? Smutako owner niyan. Ulan na naman. Frank, anong sasabi mo ngayon sa ride? Ganda sana kung hindi pa umulan. Really enjoy naman sa ride. Grabe yung bumpingan ngayon. Hindi na expect parang Cebu. Alright. Game. So dito po yung pungko-pungko, no? Diyan yung wet market manga. Tapos pag may nakita kayo Cebuana, diretso kayo dito. Tapos may nakita kayo Mercury Drug, sa baba yung pungko-pungko. Okay mga bros, shoutout muna tayo, no? Ito yung mga nagpo-shoutout sa akin sa last videos ko. May kodigo ako dito eh. So shoutout kay Marlon Escabosa, shoutout kay Cute Curry MV, shoutout kay Bisaya Rider Motovlog, shoutout kay J-Max Low Kahulugan, shoutout kay Kurumi Yuki, shoutout kay Evangelo Cajes, shoutout kay Duff Axel Kurt Gamones, and most especially no sa Bohol Pride natin si Mark Magnifico Magsayo. Shoutout to you bro, at saka sa family mo sa Buoy Tagbilaran. Okay po, thank you. Shout out sa Cebu Vloggers.
mga bros, I think I'm gonna end this motovlog right here. Thank you guys sa panonood nyo. Sana nag-enjoy kayo. Like, share, subscribe, Burj Khalifa. Kita-kits na lang sa daan. Ingat lahat. Ride safe and peace out.